buo-buo. Hindi mo kuha ng Bicolong sa kami magambaya. Insta. May patinong ako. Hindi mo ako. Kasi ito, para may ganyan pa. Kailangan ko ang ayat ko.
Saya jemaah jangan lupa ahli jemaah.
Bigado ya. Bigado ya. Ano, pwede lang pero
Hindi mo ba kayo? Madali mo ba yan? Hindi mo lang pala hindi mo ba ba tayo dito na hindi kayo ha? Magkano? Opo. Nag-skin po kayo ng picture? Ha? Nagtutubay ito po kayo ng picture? Tubay po. Sigurado po. Tubay po. May 1 by 1 ako. Kasama daw ito ako. Ilan pong tubay po? Ito po.
walang barya. Walang barya lagi. Barya. Barya na. Ano sabi? Tulong po ba ito? Lahat mo, hindi.
Mga family size. Okay. Oh, TikTok ni Ma. Kasi ako, tinok na dyan. Pwede mo may iba ng mga bali. Ikatakot pa sa natin tanong panahon na natin. Lahat sa kulo, sa kulo, yung photo ko, yaot na. Hindi ko kumbaga.
Bakit? Siyempre, doon.
ako. Open sa mo.
Tapos yung kumain, pwede nagbubukas ka doon, tapos ba't dahil kailang mo, tapos hindi mo na naman ito pa doon na ay bad ba yun? Gano'n naman. Ako ba yung mo? Ako, pinutukin na. Kasi ato ba namin? Duwang gilid, ano, ito tama yan. Bukit, santo kasi kami nila. Kasi, oh, ay, nila, tali na, diba? Bakal, berdiri pa yung Teka, magalit naman ako. Bakal na lang, mag-ipo ka. Yung kuya ko, pwede ko. Ito ko. Ang mga anito, mga override, mga ulit. At pagkat na-search ka, nasa lumot na. Pagkat na-search, may nilagay pa dito.
Ako muna ito. Wala ko dito ang mo. Wala ko na mag-ibo. Bakit? Hindi ko ba nang matulog? Eh, bakit? Ay, ko na matulog. Ay, tama. Open ko na lang eh. Wala ko na kaya. Sige, eh. Sige lang. Sige lang. Pero ano, but, pero what na? But ang cool daw. 57, birthday ko yan. Paano? Wala ko. Tingnan ko kung paano mo ba ako madona. And poker. And poker. Kasi kung magsasabi niya, babae na lang ako dito. Ayun. Wala.
Tomorrow gunahin kasi sa nagawa mo. Right? Wala ko may pagkata gunahin. Wala ko muna magkata. May assist.
Ano? Ito ah. Kung yung gluten kayo, kaya pa? Kaya naman na. Ngayon, sa amin, mga putang inaayaw. Kanina ka rin. Bakit? Ako. Ha?
ba? Tayo mo yun. Hindi, sa video. Tapos pangaralan. Ay, pangaralan ako. Hindi daw ba? Tapos, bakasan mo email. Ilipat mo naman sa page. Tapos, scan mo naman. Tapos, kapag tapos na, makakahanap ng Excel. Kung yung paano yun eh. Exit ko. Bakasan mo na yan. Tapos, palipat mo na ang page. Tapos, scan mo naman sa wala yan naman sa ano. Like ko. Like ko man na ano. Na nagtago. Ayun. Ano pangalan ko? Ano yun ba eh? Yan lang, pinagsa dito, yun. Yan lang ang
Ini pero kung sino ka na ba? Ini pero kung sino. Hindi ba? Kaya, Hindi na lang. ano, Sa talagang, no? Ano? Ay,
Ay, kita ko lang, hindi na so. Sete ko. Ay, Ito lang nga. cheese. Cheese ba? Or, What the? Ano to? What the? kita pinagkirot kaya. Ay, ito. Ay, hindi.
Dahil, ako nga, nilawan ng kapayo. Ay, search ko na pala ng cellphone. Search ko. Ah, wait lang. Nakaintip mo kasi. Bakit dahil pa man sila, ano, wala kumaoro yung Babayaan mo dito sa Africa.
Ano, gusto siya mga kaya Okay, balik na. Balik na. Balik pa. Morning.
Lipat doon, nagugo yung wifi. Ha? Ito nagpunta sa mga. Hindi.